sustainable. That's the word I will use to describe our next destination, the Ramirez Picnic Garden. Dito lang yan sa Barangay Cabalawangan. Let's go! I love how this place made use of different upcycled materials. And this place made me feel at ease. And at the same time, made me realize na kaya palang gawa ng paraan yung akala nating patapon na. Maganda daw, sabi nila, na may mga wave-wave, tapos may mga makikita sa mga part daw na pwede sa mga bata, kaya pinasyal ko naman sila. Enjoy na enjoy ko po kami dito sa part na dito sa Ramirez. 4 na pool. Mayroong covered na 3 feet, 4 feet, at saka 5 feet, at saka yung wave pool. Ay, mas nakaka-excite siya kasi hindi lang siya maluwang, meron pa siyang pa-wave pool na na effect na nakaka-enjoy sa mga bata. Hindi lang sa marami yung pool, mas comfortable pa yung mga cottage nila, tapos lahat ng mga kailangan is meron sila. Hindi lang kasi ito yung first time namin na nagpunta dito. Lagi namin binabalikan to kasi maganda siya. Tapos nag-enjoy kami kahit pag nawala na yung wave niya is mga ganun-ganun pala. Hello guys! Sobrang enjoy dito! Try nyo rin! Sa adult 80, sa kids below 4 feet, 40 pesos po. Tapos sa senior, 65. Yung entrance fee na yun, pwede na nilang pasyalan lahat ang pool. Maganda po, sobrang saya po. Nakaka-relax po kasi tapos po yun. Maganda po kasi dito, tapos yung inaabangan po namin dito yung wave. Tapos madami pong pang-picturean. Bukod sa swimming pool, meron po kami ditong makikitang mga pistan ng African hito na pwede nyong pakainin para makita nyo kung gaano kalakit saka tilapia. Happy na na-experience natin yung pool dito sa Ramirez Picnic Garden. Grabe yung experience sa wave pool. Sobrang saya niya. Ang daming tao actually and lahat talaga nag-e-enjoy. Maski ako. And pagdating naman sa ibang pools, you can just relax or have a dive like ito si Kuya.